Hello, mana? Kita niyo po ba? Nakatagilid ba? Yes, okay naman, ma'am. Okay na, coach. Okay naman daw. Sige, ganito ko lang ng konti kasi yung aking screen ay ano. So, Lord Mana, yan ang pangalan ng ating company. Huwag maliligaw. Huwag gumawa ng sariling company pa. Ayan. Sa tama, natin, pula at puti lang. Tama, Lord Mana. So, pangalan pa lang ng ating company, logo pa lang, magkakaroon na tayo ng idea kung ano po yung ating mga products and services. Alright, so binil po siya ni Engineer Enrique Velasco. Bakit natin ito sinishare? Para alam natin kung legit ang business. Alam nyo po, bigyan ko kayo ng tip. Paano masasabing scam ang isang papasukan mong business? Kapag yung identity nung nagpapa-join sa'yo, hindi niya masabi yung totoong identity niya, matakot ka na kagad. Ma, so si Engineer Enrique Velasco po, yan ang ating resident and CEO, civil engineering graduate yan from University of Santo Tomas. Si Load Mana, 14 years na sa loading business. Right? So ang business natin, hindi napipitsugin. Ang business natin, meron ng napatunayan. Okay, 10 years po yan sa e-loading business. So, ang isang business, kapag tumagal na yan ng more than 5 years, meron na yung magandang pinatutunguhan. Stable na yan. Yan po. And 4 years na tayo sa non-traditional or meron na po tayong MLM. And then, meron tayong registration sa SEC. So, registered tayo ng SEC. Kaya natin yan ipinapakita. Pwede nyo po yan i-check ng mabuti para sa mga mabusisi at talaga namang bago pumasok sa business ay inaalam ang legality. So, andyan po ang ating SEC registration number. Noong August 23, 2017 po yan na-register. Now, si Load Mana may sariling office. Ayan, sarili natin ang building, sarili natin ang lote. So, actually, ang Load Mana, dahil sarili niya po yung kanyang building, yung property, napakababa po nung costing niya actually. No? And tayo ay kompleto ng mga paper legalities natin. So, ano pang meron kay Load Mana? Bakit e-loading business ang papasukin natin? Yan. So, para po sa mga na-invite dyan, para po sa mga pinapa-sinisharean, FB Live, ganun din po sa mga nasa Google Meet, o yan, ini-invite, join kayo, ipapakita namin sa inyo ano ang meron sa e-loading business. So, ano nga ba ang meron dito sa business natin? Unang-una, sa e-loading business, okay, ang load, kahilera na ng pagkain, ng clothing, and ng shelter. Tama? Yes. Yes. Yan. Sumagot po kayo. Baka nahulog na ako. Hindi ko kayo nakikita. So, anong ibig sabihin meron ng business needs? Magkaroon tayo ng basic knowledge dun sa business natin. So, para sa mga business partners natin dyan, importante na makinig tayong mabuti para alam natin paano natin pinipresent ang business natin. Pag sinabing basic need, hindi pwedeng mabuhay ang tao nang wala ito. Right? Paano hindi mabubuhay ang tao nang walang pagkain? Hindi maayos ang pamumuhay ng tao pagka nakahubad lang, tama? Hindi rin maayos ang pamumuhay ng tao pag walang tirahan. Ganun na rin ang buhay ngayon. Hindi maayos ang buhay mo kapag wala kang load. Tama ba? Yes. Tama! In fact, napakalaki ng kinoconsume niyan. Imagine niyo po, dati nung nagsimula ang cellphone, napakalaki pa niyan, mukha pangkaskas ng yelo. Diba? Yung unang-unang cellphone, ayan. At napakamahal ng calls at ng text. Dati ang nakaka-avail lang kung sino lang merong kakayahan. Pero ngayon, bata matanda, merong cellphone. Kaya nga, yung buhay natin, umiikot na ng hindi lang basta sa pagkain, sa tirahan, at saka sa damit. Kasama ang load. And para sa iba, kawawa sila pagka wala man lang silang 10 pisong load sa mga cellphone nila. Tama ba? Yes. Tama. Diba? Kaya kailangan natin ang load. Lalo na sa panahon natin ngayon, kung saan naging limited yung ating mga paggalaw, naging limit yung mga gatherings natin. Okay? So, anong kinailangan natin? Yung load. Sa load tayo kumapit para makita natin yung mga mahal natin sa buhay, pang internet. Diba? Yung mga pag-aaral ng mga anak natin, iniasa natin sa loading business. Bakit? Kasi kailangan pang internet para sa school, para kapag-aral yung mga bata kahit na restricted yung paggalaw natin. So, ganyang ka-basic yung pangangailangan natin sa load.
Ganyang ka-importante ang load ngayon. And sa isang tao, ang pinakamatipid na pwede niyang i-load, 10 pesos. Good for one day. Right? So halimbawa, ang isang tao naglo-load ng 10 pesos, tipid na tipid. Ayan, kasi basic need na yan. Pag sinabing basic need, dahil hindi naman pwedeng mawala. Kahit pinakamatipid na 10 pesos, kailangan i-consume sa loob ng 30 days, nag-consume siya ng 300 pesos. Sa loob ng isang taon, lang naman siya ng 3,600. Okay? Ang ngayon, isipin mo mabuti, paano kung anim na miyembro sa pamilya, lahat may cellphone? Okay? Anong ibig sabihin nun? Lahat maglo-load. Matipid. 10 piso lang lahat. Diba? So, 60 pesos a day yung kanilang ginagastos. No, anim sila sa pamilya. Gumagastos lang naman sila sa loob ng isang taon ng 21,600. Yan. Ganyan ang consumption ng anim na miyembro ng pamilya. Pinakamatipid pa yan. Okay? Sa loading natin. So, yung 21,600 na yan, yan ang patunay na ang lahat ng tao, yung business natin, target market natin. Bakit? Kasi kung ang isang tao sa isang pamilya, merong anim na miyembro, bata, matanda, kahit na sino pa yan, kahit na may tinapos yan o wala, professional sa hindi, mayaman, mahirap, lahat naglo-load. Tama? Yes. Tama. Yun, tamang-tama. Yan. At dahil dyan, yung business natin very marketable. Okay? Pagka magtatayo ka ng business, hanapin mo lagi yung meron kang mabibentahan. Hello, ang business natin pang masa, pa, walang pinipiling tao. Kaya siya marketable. Kasi imposibleng masiro ka sa business ng e-loading. Lalong-lalo naman kapag naka-load man na ka. Bakit? Ang business natin, natatanging negosyo na, customer ang lumalapit. Right? Yeah. May nakita mo ba kayo dyan, nagbebenta ng load? Okay, naglalakad. Tapos sigaw na sigaw, yeah. Load kayo dyan. Meron ba? Wala. Wala. Hanap, meron. Diba? Pero may nakikita kayo na mga tao, meron silang pinupuntahan, may hawak silang cellphone. Maya-maya, aalis na sila doon, nagkaabot ng pera. May nakita ba kayong ganon? Ayuda. Marami. Marami. Diba? Pero most likely, pag yan tindahan, may nakita kang karatula. Load dito, lalapit mo customer, lumalapit. Ayan. So, mind you, hindi lahat ng nag-aabutan ng pera ay illegal. Ano tayo sa business natin, sa sobrang marketable ng business natin, literal, tao mismo, customer mismo, nag-aabot sa atin ng kita natin. Right? And, ang business natin, very affordable. Ito lang ang business na pwede kang magpuhunan ng maliit. So, seryoso tayo sa sinasabi natin, puhunan ng maliit. Okay, na magbibigay sa iyo ng kitang malaki. So, very profitable. Mamaya, malalaman natin kung gaano kalaki yung profit na bibigay natin. So, meron tayong target kay Load Mana. Una, makapag-save tayo through e-loading business. Yan, ngayong magpapasko, naglabasa na naman ang mga savings natin. Tama ba? Kung katwira ng iba, walang ilalabas kasi walang naipon. Bakit walang naipon? Kasi iisa lang ang pinagkukunan ng income. Pero kung meron kang e-loading business, meron kang other source ng pagkukunan ng income mo. So, hindi lahat doon kinukuha yung pangkain, yung pambayad sa renta, hindi doon kinukuha yung pambayad sa mga Judith, Juna, ayan, na mga bisita. Pa. Dahil sa e-loading business, pwede kang makapagtabi. And anytime na kailangan mo, meron kang mahuhugot. Diba? Sabi nga nila, pag may isinuksok, may bubunutan! Bubunutin. Parang D.Y. yun ah. Pag hindi sinuksok, may madudok. Alright. Pero sa business natin, ano pa? Kapag nag-e-loading business ka na, ikaw na ngayon kumikita. So, lahat tayo nag-load, tama? Kahit na napakatipid. Nag-load tayo. So, tayo before, consumer tayo ng load. Well, actually, even kahit ngayon na tayo ay nag-e-loading business na, consumer pa rin tayo ng load. Tumigil ba tayo sa pag-load? Hindi. Pero ngayon, ang difference kapag naka-e-loading business ka, yung dati mong ginagastos lang ng ginagastos sa load, pwede mo nang kitain through e-loading business. Plus, lifetime rebates na pwede natin ma-enjoy kasi ang ating business, lifetime.
Okay? Sabi ng mga business experts, panghabang panahon na ang i-loading business. Right? Since lifetime yan, ganun din tayo ang big pagiging business partner natin ni Load Mana. Isang beses lang. Mind you, isang beses ka lang maglalabas ng puhunan. Maliban na lang na mag-upgrade ka. Okay? Pero pwede kang mag-produce ng puhunan na mababa. Depende sa package na gusto mo. Isang beses lang. Nandun na yon, lifetime. And then later on, pwede mong ipamana. Kaya nga, Load Mana. Yung loading business mo, pwede mong ipamana sa mahal sa buhay mo na later on, magmamanage na rin ang business mo. Okay, so bakit Load Mana? Ano ang meron kay Load Mana kagaya sa iba? Okay? Or ano yung advantages niya mula dun sa iba? Maganda ang e-loading business. Okay, so yung iba sa atin, meron na talagang e-loading business, may experience na sa e-loading business, pero sa kung anong dahilan, yung iba, medyo na-discourage sila, o kaya naman, hindi nila nahanap yung gusto nilang service doon sa company. Anong meron kay Load Mana? Ba't ka magbe-venture? Eto na naman tayo, e-loading business. Unang-una, si Load Mana nag-offer ng Loads to All Network. Ayan, so loading business, yan ang in-offer natin. Nandiyan na din si Dito, si Viva Max and Consulta MD. Ayan, so si Dito, yan po yung isa sa pinakamabilis na telco na meron tayo. Ano po, 25 gigabytes for the whole month na yan. Ang malupit kay Dito, kapag hindi mo naubos yan, kinunsyong mong data, next month, nag-load ka ulit, makikarry over yan, o diba? Ganong ka-generous ang Dito. Si Viva Max, ha? Para sa mga mahilig manood ng mga Filipino films, ayan. Ayan ang tinatawag nating Netflix ng Pinas. And Consulta MD, yan ang latest innovation. Ginawa lang naman ng Ayala Group of Companies. Right? Yan ang latest innovation natin pagdating sa online consultation. Ayan. So, pinakamababa po na online consultation yan and subscription natin. Diba? Safe ka na, hindi ka na lumabas. At the same time, yan, na-address mo pa yung pangangailangan mo sa health. And then meron tayong smart padala and wallet to wallet. Sariling remittance po yan ni Load Mana. Then meron tayong travel and tours. Yun. So kung kagaya ko kayo mahilig mag-travel, ayun. Swak na swak sa'yo si Load Mana. Plus meron tayong bills payment. Ayan. So bills payment natin ay over 400 actually. Ang alam ko lang 300. Yung pala over 451 billers. Ang pwede natin i-accommodate kay Load Mana. Ayan. So, malupit sa bills payment. Ayan. Nakapagbayad ka na ng sarili mong bills. Pero, sa binayad mo, pumita ka pa. Diba? Maganda ba yon? Magandang maganda. Nakabayad ka na ng bills mo, pero ikaw mismo, pumita ka pa rin sa sarili mo palang pay bill. Right? So, ganyan ka, Lopeci. Load Mana. Right? So, ano pa? Load Mana, kailangan mo lang isang cellphone, isang SIM card, isang Load Wallet. Ganyan kaganda ang system natin. So, ang Load Wallet mo applicable sa lahat ng network. And then, meron tayong wallet to wallet and offline business. Okay. Ano yung offline business natin? Bakit offline business? Ang cellphone ba? Dala-dala kahit saan? Yes, dala-dala natin kahit saan ang business natin. Kahit ba sa pagtulog, katabi ang cellphone. Tama. Sobrang katabi. Tama. Minsan nagseselos na nga ang jowa sa cellphone. Tawer. Yun na lang ang laging hawa. Ngayon, walang jowa. Cellphone mo, gawin mo yung negosyo. Paano? Pag load mo na business ka, since dala-dala mo ang negosyo mo, ang cellphone mo, ang negosyo mo, dala-dala mo kahit nasaan ka pa. Anytime, anywhere. Pwede kang mag-process ng iyong business. Ganyan kalupet. And meron tayong messenger loading. Ayan. Sa mga naghanap ng free sending, sige na nga, pagbigyan natin, meron kayong messenger loading. So, through messenger loading, pwede tayong makapag-send ng ating mga business ng i-loading natin through messenger loading. Ang malupet, kahit wala kang SIM card, pwede na. Ayan. Kahit na hindi mo hawak mismo yung SIM card, pwede na. Messenger loading lang, pwede ka nang makapag-load. Ayan. Ang malupet yung mga nasa international teams natin,
mga OFWs, business partners natin. Ayan, alam nyo bang nakakapag-negosyo sila dito sa Pilipinas kahit nasa ibang bansa sila? Malupet, through messenger loading. Nasa Malaysia yung nag-load. Ang pinapa-load na andito sa Pilipinas. O, oh, diba? Ganong kalupet ang negosyo natin. Right. Ano pa? Ayan, so coming soon lang po ito. Ayan ang mga susunod na magiging affiliates natin kay Load Mana. Hindi pa po ito confirm. Ayan po ay pahapiyaw pa lang. Soon, ayan, naayos pa po yan. Okay, so ano po? System-based electronic load business si Load Mana. Anong maganda? Dahil si Load Mana, nag-create siya ng business na hindi lamang basta tayo mag-i-loading business ng kagaya ng traditional na alam natin. Anong bakit? Anong ibig sabihin? Dahil si Load Mana nag-create ng app, powered by Android app tayo. Ito yung isa sa pinaka-pinagmamalaki ko at talaga namang napakalakas lagi na bentahin ng Load Mana kahit sa amin pag nag-present kami. Ano yan? Meron tayong application na free downloadable sa Google Play. Unlike sa iba, okay, meron silang app pero magbabayad ka. Si Load Mana napaka-generous. Free downloadable yan sa Google Play. Pero hindi mo yan magagamit hanggang hindi ka nakaregister kay Load Mana. Siyempre, kahit na free downloadable pa yan. Now, once na na-register ka, magagamit mo si app. Ang malupit, pwede mo siyang gamitin kahit wala kang internet, wala kang wifi. And, ayan, user-friendly siya. Bakit? Ang negosyo mo, pipindot-pindot ka lang. Ayan, nandiyan na kailangan mo. Gusto mong mag-load kay customer, smart padala, which is, by the way, pwede mong magamit ang smart padala kahit wala kang internet. Bakit? Powered by Android app nga si Load Mana. Unlike dun sa traditional smart padala, kung saan kailangan mo ng internet para makapag-process. Alam mo ba kay Load Mana, malupit. Pwede kang mag-process ng smart padala kahit wala kang internet dahil may Android app. Maliwanag? Yes, folks. Ayan. So, hello. Sa mga pinipresentan natin o sa mga gustong mag-business dyan ng e-loading, ayan, advantage na advantage nyo po pag naka-Load Mana ka. Ano pa? Si Load Mana ang may pinakamabilis at madaling paraan ng pagsiserve ng loading business. Bakit? Dahil dun sa app natin, ilalagay mo lang naman po yung number ni customer, then pipiliin mo lang kung ano yung ipapa-load ni customer. Yan, regular or promo. So, meron tayong mga customer na hindi marunong mag-unli. Ang gusto nila, direktang naka-unli na yung niload natin sa kanila. Right? So, dahil ang business natin, may Android app tayo, encoded na dyan lahat. Yan, mabilis natin nagagawa ang business. Plus, literal na mabilis ang pagdating ng load service natin sa customer. Bakit? Direkta tayo kay telco. Direkta tayo kay Smart, kay Globe, at saka kay Dito. Unlike sa iba na meron po maraming dinadaanan, babalik sa server nila bago itapon sa customer. Yan. So, ang napakatagal, nagkakaroon ng traffic sa air. Pero kay Load Mana, since direkta tayo, dire-diretso, very smooth. Ang pinakamabilis na nasubukan po namin na transaction, 3 seconds. 3 seconds. Dumating na yung load kay customer. Yan. So, dito kay Load Mana, kapag kainabot na ng isang oras, hindi pa dumadating, ayan na, nasanay na tayong mga business partners, kinukulit na natin ang customer service. Kasi nasanay na tayo na maayos at saka laging mabilis ang dating ng load kay customer. Na diba, ganyang kalupit ang business na to. Plus, no more long list ng codes na kailangan mo pang ikabisado o tignan-tignan or i-check na sa sobrang dami at papalit-palit lagi na promos ang mga telco. Anong nangyayari? Ayan, ang ginagawa natin, nahihilo na tayo sa kaka... Teka lang, pipicture kami ulit. Ayan, sa kaka, tingin sa codes, nainis na lang ang customer, lumayas na. May kinita ka ba? Wala. Wala. Ayan. Tapos ichichismis ka pa ni customer, huwag ka dun magpa-load, ang tagal-tagal. Diba? Pero kay Load Mana, anako, alam niyo ba kung ano yung chinichismis ng mga customer? Doon ka magpa-load, mabilis na, hindi ka lalamukin. No? Mababa pa yung pwede nilang ibigay sa'yo na add-on. Bakit? Kasi si Load Mana may pinakamataas na percentage load discount.
Ayan, tayo ay nag-start sa 3% up to 6% low discount. Since ang company natin napaka-generous sa mga rebates, ang mga business partners natin, ayan, yung iba nga hindi na nag-charge ng add-on, lalo na kapag medyo mas mataas na yung pinapaload ni customer. Diba? So, ganyan kalupit ang business. Plus, pwede tayong magpa-replenish sa lahat ng 7-Eleven stores nationwide. Kunyari, umalis ka, nasa labas ka, kailangan mong mag-replenish ng load wallet. Okay? So, anong gagawin mo? May nakita kang 7-Eleven, punta ka lang sa Click Kiosk. Yan. And, pwede na tayong supply. Magpa-supply ng load wallet natin mula doon sa ating company. Alright? And, pwede na rin tayo doon sa mga stockies natin sa area. Ayan. So, meron na tayong mga business partners doon, Visayas, Mindanao, even abroad. So, sa mga nakikinig dyan, FB Live, at saka sa mga nasa Google Meet, yan, bande-bandera natin, ano, very, ng very, very light, yung ating mga tarpaulin, para nakikita, ayan, yung ating business. Balay mo, meron dyan tayong mga stockies. Ayan. So, pwede tayong magpa-replenish sa mga stockies natin, pwede din sa mga affiliates natin, tanungin nyo po dun sa mga upline ninyo, o sa mga nag-invite sa inyo saan pa bukod sa 7-Eleven, pwede magpa-replenish ng load wallet. Ayan, napakadami po. So, isa sa sinolusyon na ni Load Mana yung supply. At kasi kahit na gaano kaganda yung system mo, gaano kabilis, kung wala namang pa-supply na mabilis ng load wallet, gugustuhin bang tumagal ng negosyo? Nga nga. Diba? Ayan. So, dito kay Load Mana, since ang daming 7-Eleven stores nationwide, kung walang 7-Eleven, andyan ang RD Pawn Shop minsan, Cebuana, ayun, at marami pang iba. Then, andyan ang mga stockies natin. Meron po tayo regional stockies, meron tayong provincial stockies, meron po tayong municipal, barangay, mga dealers. Ayan, mobile stockies natin. So, yan, pag may nakita kayong tarpaulin, pwede tayong magpa-replenish sa kanila. So, ano meron? Nagkalat, napaka-convenient, napakadaling magpa-replenish ng load wallet, kaya pwede kang tuloy-tuloy ang iyong business. Right. So, maliwanag ba? Yes. Nag-iisip lang po atang kausap ko. Yes. Maliwanag po. Ayan. Sa mga FB Live, nasa FB Live, ayan, comment-comment po kayo, maliwanag, sagot-sagot po tayo dyan. Ano po? Paano tayo kumikita? Siyempre kay Load Mana. So, pag-aralan natin. Okay? Meron kang magandang negosyo. Hindi ka naman kumikita. Company lang. Anong klase yun? Diba? So, alamin natin kung paano tayo kumikita. So, pakita ko muna, traditional business. Sa traditional, o yung nakagawian, kaya traditional, o nakasanayan. No? Kapag ka gusto mong maging distributor ng load kay Smart, maglalabas ka 65,000. Kay Globe, 55,000. Kay dito, halimbawa, 45,000. Para sa tatlong telco na yan, maglalabas ka ng 165,000 total. Ayan. Maliit, malaki. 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 Okay. Ang problema dyan, cash ban pa lang yan. Ibig sabihin, hindi ka pa nag-i-start ng negosyo. Hinihingi mo pa lang yung right na makapag-start ng negosyo. Ayan. Now, meron ka nang magbibili ka pa ng cellphone diyan, pinakamababa 500, sabihin mo na SIM card, magkakaibang telco 'yan or network, kaya magkakaiba ding SIM card ang bibilhin mo. Bakit? Hindi kasi pwedeng loadan ni Smart yung Globe. Ganon din si dito. Magkakalabang companies 'yan. Plus, meron tayong load wallet, load walletan mo yung Globe, yung Smart yung dito. And siyempre, dahil malaki na pinuhunan mo, magkakaroon ka ng malaking pwesto, mag-hire ka pa ng tao, napasasahurin mo pa, and meron kang territory lang. Okay? So, and meron kang transportation na ipoprovide para sa mga ahente mo, para sila magawa nila yung business. Kasi kung mag-isa ka lang naman, paano mo maiikot yung territory na nilakin mo? Diba? Plus, pag gusto mong maging smart padala agent, actually ngayon wala ka nang ilalabas na pera. Pero kailangan kumpleto ka ng papeles. At sa dami ng kailangan mo papeles, ayan, inaabot ng ilang buwan bago ka mabigyan ng permit to operate. And then dapat within 50 meters, walang kaparehas mong smart padala. Agent. Ayan. Magandang negosyo, kaya lang mapusisi. Maraming proseso. Right? At malaki yung ilalabas mo agad na puhunan. Alright? Pero kay Load Mana, hindi nyo na po yan kailangan. Ang good news, basta may cellphone ka, mas prefer natin Android phone. Pwede ka na magkaroon ng business mo na bills payment, meron ka na ring remittance loading.
gamit ang existing mo ng SIM card, ayan, regular SIM card, right? Pwede natin gamitin pang load. Hindi natin kailangan bumili ng retailer SIM card. Ano lang, yung regular SIM card mo, yan lang yung i-activate natin. Ay, bakit? Magkano bang regular SIM card ngayon? 500. Ah, SIM card, sorry. Yung retailer SIM card o yung pang-load, 500 isa. Kung tatlong telco yan, gumastos ka na kagad ng 1.5. Ayan. Eh, kung yung iba malulupit, palibhasa bago pa lang yung telco dun sa area nila o walang masyado, ay sobra-sobra din talaga magbenta ng retailer or ng distributor cards. Ayan. SIM cards, no? Yung iba, 1,000, 1,000. Pero kay load man, hindi mo na kailangan ng bagong SIM. Yan, cellphone mo lang, nandiyan na lahat. Yan. So, maganda ba? Maganda. Ayan. Yung ko dito, ayan, yan. Todo support sila sa akin, syempre, kung ako pang mag-isa na lang dito, mahirap. Ayan. Ayan. Anyways, next. So, paano tayo kumikita? Ayan. By the way, ang customer, itawag natin sa katagang end user. Ayan. So, si retailer, meron siyang business. E-loading business lang po, ah. Meron siya. Ayan. So, 3% ang kinikita ng isang retailer. Ayan. So, ang isang retailer, pwede yan kumita ng roughly 9,900 sa loob ng isang buwan. Sa pa 10-10 piso naglo-load sa kanya. Bakit hindi? 3% ang kita niya. Right? So, 3% agad, retailer pa lang. Magkano lang ilalabas na puhunan ni retailer? 200 pesos. Sa 200, magkakaroon na siya ng lifetime na business. Possible income na 9,900 sa loob ng isang tao, isang buwan. Nalugi ba ang isang retailer? Hindi. Definitely. Baliktad na lang ng utak niya kung sasabihin niyang nalugi siya sa 200 na pinuhunan niya. Mantalang kumita siya ng 99. Diba? Sa business natin. Now, si retailer, okay, may pinagkukuhanan niya ng supply dealer. So, si dealer, anong meron sa kanya? Meron siyang e-loading business. Meron siyang smart padala. Ayan, yes, kasama na po ang smart padala. Ano po? And meron tayo a personal dashboard natin or website. And then, load wallet natin, 250. Initial load wallet po yan, free po yan ng company sa'yo para masubukan mo na gaano kabilis ang business, right? And meron kang 50 activation pins, 200 ang isa. So, si retailer, saan siya nagpapa-activate sa mga dealer? Okay? So, sa yun na yun, yung ibinayad ni retailer pag ikaw dealer, meron kang 50 activation kasama sa package mo. Ang total ng package mo, 10,250. Pero alam mo kung magkano lang ipupuhunan mo? 3998. Sabihin na natin 4,000. Right? So, hindi ka pa nagsisimula, bumalik na agad sa'yo ang pinuhunan mo. Tama ba? Tama. Bumalik agad siya. Okay? Now, meron pang isang klase ng package. Merong e-loading. Dealer package din po ito. Gold package ito. Meron ka ng smart padala. May personal website. And meron ka pong bills payment. And, yeah. Next, meron kang load wallet. 500 ang initial load wallet mo. Then, 150 activation pins. Okay, ang total ng package, 40,490. Malaki, maliit? Malaki. Malaki. Yan. Saan, ano na ang pwedeng, kung lalagay mo yan sa tindahan, maganda na ba tindahan mo? Yes. Hindi. Marami na ba ang laman niyang 40,490 sa tindahan? Kaunti pa lang. Yan. Kaunti pa lang daw. Sabi naman kompleto. Hindi pa kompleto yan. Hindi pa yan kompleto, diba? Pero marami na. Tama? Tama. Yan. Pero kay load man, ang ilalabas mo lang 9,998. Imagine mo, yung nilabas mo, 9,998, na libre ka ng 30,500. Yes, sumas. Kumita ka ng 30,500. Pwede na ba? Pwede na. Diba? Pang simula mo na sa negosyo. Ganun ka-generous ang company natin. Hindi ka pa nagsisimula, pero dire-diretso na. Meron ka na kagad bonuses from the company. Ay, ano pa? Paano kumikita, syempre? So, ang dealer, mapag-gold package or silver package, parehas ng rebates. Okay?
So sa isang sa smart padala pa lang, pwede ka nang kumita ng 28,500 sa isang born. Yan. Pwede na ba 'yon? Magkano ulit nilabas mong puhunan? 3998. 998 o kaya 9,898. Sa loob ng isang buwan kumita ka sa smart padala 28,500. Nalugi ka ba? Hindi. Ayan. So yung mga merong smart padala dyan, mga dealers, pagganahin yung smart padala nyo. Huwag nyong patulugin. Huwag itago ang mga tarpaulin. Ayan. Para nakikita. Yung mga kapitbahay mo doon, kawawa sila, maawa kayo sa kanila, pumunta pa sila sa bayan, namamasahi pa sila, naglalakad pa sila ng malayo para lang magpa-smart padala. Yung pala meron ka. Tama? Tama. Yan, so wag mong ipamigay ang kita. Okay? Kasama sa package mo, kung kita ka ng 28,500 possible income mo sa loob ng isang buwan. Right? Si dealer pa lang yan. Ano pa? Bukod sa smart padala, meron ka pang yan, 1.5% pag nag-supply ka kay retailer. Yan, per transaction niya. So, si retailer, saan siya magpapasupply ng load wallet sa'yo na dealer? Okay, halimbawa, ang retailer mo, nagpapaload ng 1,000 everyday, meron ka ng retailers, meron kang 22,500 na possible kinita sa loob ng isang buwan. Okay, sa loob pa lang yan ng isang buwan. Okay ba yun? 1.5%. Ah, naglabas ka pa ba ng pera dyan? Hindi. Yeah. Okay. Kanino galing yung 1,000? Kay retail. Customer. Okay. Pero no, kumita ka ng 22,500. Bakit ka kaya itong kumita ng 22,500? Sa rebates. Sa rebates mo. Okay. Saan mo kinuha ang rebates mo? Kay retailer. Retailer. Ayan. Pero paano yan naging possible? Kasi naka-load mana system ka. Alam mo ba na ang binabayaran mo talaga pa yung multi-millionaire na system ni load mana? Ayan. What is 3998? Kung sa loob lang naman ng isang buwan, pwede ka na kumita ng 22,500. Bumalik na yung puhunan mo, kumita na ng malaki. Ang malupit niyan, lifetime na negosyo ang meron ka. Right? So, exit natin ng very, very quick yan. Papakita ko lang sa inyo yung computation natin. Ano? Halimbawa, alright, pagdating sa retailer, pag-usapan muna natin yan para lang maintindihan natin ng host. Nakikita nyo po ba yung screen ko? Yes, coach. Ayan. Yes. Halimbawa, magkano ang kinikita mo sa retailer sa 1,000? 15 pesos, tama? Tama. Yes. Yan. Halimbawa, coach, wala pa akong 50 retailer. Sige, meron ka lang 10 retailer. Okay, magkano isang araw? 150. Sa loob ng isang buwan, magkano kinita mo? 4,500. Yung 3,998 ba? Bumalik na. Sobra pa. Yes. Retailer pa lang. Ano pa? Ikwentahin natin, sa loob ng isang taon, magkano kinita mo? 54,000. Nalugi ka? Hindi. Hindi. Naglabas ka pa ng pera dyan? Hindi. Yes. Diba? So, 3998, pero kumita ka ng 54,000. Ito pa yung gusto kong analysisyon na na ma-realize mo. Meron kang lifetime na business. 54,000 kinita mo sa loob ng isang taon. Paganahin mo si load mana sa loob ng 2 taon na lang. Magkano kinita mo sa loob ng 2 taon? 108,000. Magkano kinuhunan mo ulit? 3,998. Or 9,998. Yan. Yung iba kasi, nakatingin sila sa ngayon. Ang laki naman na nilabas ko, pero hindi nila na-realize kung magkano yung pwedeng ibigay sa kanila nung isang beses nilang inalabas na puhunan. Tama ba, mga partners? Tama. Tama. 108,000, pinulot mo ba yan? Hindi. O, dito kay load mana, literal na pinulot mo yung 108,000, pindot-pindot lang ang business natin. Okay, so paano pa kumikita ang isang dealer? Okay, si load mana, kay load mana, meron kang 4.5%.
Okay, meron kang 4.5% kada pa-supply ng customer sa'yo. Magpapa-load si customer. Thank you po. Kami ay kasalukuyang nagkakape dito. Ayan, kape kayo dyan habang kayo po ay nakikinig. Kape naman po. Ayan, 4.5%. Tama? May mga dealer dyan. Meron bang mga dealer dyan na mas mababa pa yung na-receive? Wala. So, 4.5% yung ating rebates. Alright? Kay load mana, nagpa-supply si customer. Halimbawa, nagpa-load si customer ng magkano? Sabihin na lang natin 10 pesos. Sige nga, patulan natin ng 10 pesos. Okay, magkano kinita mo? 0.45 cents. Tama? Tama. Okay, yung 0.45 mo, ilang tao kaya, halimbawa sa Smart, may nagpa-load sa'yo, Smart, kasi yun ang malakas sa area mo, meron bang tao, halimbawa 20 katao, wait lang, sorry. Okay, magkano add-on muna natin sa 10 pesos? 3 pesos. 3. Oh. 2 or 3, oh, 3 daw, oh, digit. Patulan natin si 2 pesos. Okay, gusto ko patulan yung pinakamababa ngayon, lahat ng mababa, ibigay natin. 2 pesos, kumita ka sa 10 piso ng 2.45, tama? Yes. O, sagot po kayo, nakikita nyo pa ba? Yes, o, yung yes. 2.45. Yes. Tama. Merong nagpa-load sa'yo 10 piso sa Smart. Okay, 10 katao sa isang araw, 30 katao sa isang araw, tama? Tama. Kumita ka ng 73.50. Yes. Okay, 73.50, barya? Hindi. Barya. Barya yan. Okay, barya yan. Boring yan. Okay, multiply natin sa 73.50 kay Smart pa lang. Okay, sa loob ng isang buwan, alright, may nagpapalood sa'yo 10 piso, 10 piso, nagiging regular customer mo yan, 30, nagpapalood ng 10 piso sa'yo. Meron kang kinitang 2,205 sa loob ng isang buwan. Okay? Naliwanag? Yes. Yes. Okay, bumalik na ba yung pinuhunan mo? Kalahati. Kalahati. Ang pinag-usapan natin, Smart pa lang. Eh, paano yung kay Globe? Paano yung nagpapalo din sa kumpiso kay Globe 30 rin na tao? Paano yung kay dito? Ilan na yon? O, so i-multiply natin. Paano pa yung kay GSAT, kay G Pinoy, Signal, PLDT, Gaming Pins? I-multiply na lang natin yung 2,205 sa 4. Tama? Kasama yung 4 na telco na lang. Kumita ka sa loob ng isang buwan ng 8,820. Ang tanong ko sa'yo, bumawi ka na ba? Bawing. Sa isang buwan. Bumalik na 3,998. Yes! Mobra pa. Magkano pinaload ni customer? 10 pesos. O, pati nga GSAT, G Pinoy, ginawa ko ng 10 pesos eh, di ba? Magkano sa GSAT? GSAT, G Pinoy. G Pinoy, 99 pesos. Tama? Wala pa yung add-on mong 20 pesos, 30 pesos pa sa iba. O, kwentahin natin sa loob ng isang taon, gumita ka ng 17,640. Magkano pinapaload ni customer? 10 pesos. Nalugi? Hindi. Diba? Ayan. So, bakit kaya pinapakita po sa inyo? Para the next time, yung mga nag-iisip pa nating mga dealers, ano po? Ayan. Medyo nalalakihan sila. So, ipakita mo kung gaano yung ibabalik sa kanya na business natin kay Load Mana. Kasi 4.5% ang isang dealer. Pwede na bang kitaan yun? Pwede. Pwede na yun. Diba? Bumalik na ba? Siyempre. Kumita pa. Ayan, kumita pa. Ayan nga. Kaya so, ang advice ng ating mga coaches, yung mga mahuhusay nating mga multi-millionaire coaches natin, pag nag-present tayo, bigay mo yung pinakamababa. Bakit? Imagine niyo po, pinakamababa na yung pinentahan natin. Okay, walang lugi sa business natin sa Load Mana. Napakatamad mo na lang po, partner, pag hindi ka kumita sa loob ng isang araw dito, na ang gagawin mo lang naman, dudot-dot ka ng cellphone mo. Customer na lumalapit sa'yo, hindi ka pa rin kumita? Aba, matindi ka. Panghalis pa 100% ang pagiging
ang tamad mo kapag pipindot-pindot ka na lang, customer na lumalapit, di mo pa i-entertain. Okay? So, malinaw po ba? May kitaan ba ang dealer? Yes, po. Meron. Hindi po ako galit. Nagpapaliwanag lang po. Ano po? Ayan. So, medyo-medyo tumataas yung level ng boses ko kasi mga kasama ko dito nagmimirienda na sila. Choke lang. Alright, next. Ayan. So, medyo... next tayo, mobile stackies. So, ang isang mobile stackies, meron po siyang 3,750 na load wallet. Okay, 15 accounts bonuses niya. Ito, ibig sabihin ng bonuses, in-encode yung 15 accounts. Meron siyang 15 accounts. Okay, that's 59,000 na amount. Pero in-encode natin sa kanya. Ayan, kasi ganyan ginawa ko sa mga mobile stackies ko. Kumita siya ng 20,600. Yung 15 accounts, pag perfect yan, in-encode mo sa'yo, kumita ka kagad ng 20,600. Right, and then bills payment, 9,998, 750 activation pins, ang total ng package, 184,348. Maliit at malaki? Malaki. Malaki yan. Diba? Right, pero ang ilalabas mo lang, 65,888. Ayos. Si mobile ang difference lang, walang nilalock-in na area, walang lock-in si mobile stackings. Pero every code, okay, yung kanyang code transferable din, meron siyang 50 pesos, nakikitain kada purchase niya ng code. Ay, kung may 1,000 po siyang nabiling code, transfer niya sa iba, may mga bumibili sa kanya ng codes kasi minsan, sa dami ng mga nage-encode, nagkakaubusan pa pati mga stackies natin, eh, mobile stackies ka. Ayan, maka 1,000 ka, meron kang 50,000. Tama? Now, si mobile stackies ka, parehas po yan ng rebates ng barangay stackies. Alright, so next, naipapakita ko sa inyo, barangay stackies, meron siyang 25,000. So initial pa lang, pag-join ng barangay stackies, hindi pa gumagalaw ha, nag-uusap pa lang, naglalabas pa lang ng pera, ine-encode pa lang. Meron nang pumasok sa kanya pagkatapos ng encoding, may pumasok agad 25,000 load wallet, 7 dealer package. Meron siyang tatlong accounts. So, pagdating sa MLM, meron tatlong accounts. Ang isang barangay stackies, isang paid, dalawang free. Nilibre siya ni company. Bills payment, meron din siya. And then, 250 activation fees. Ang total ng package, 116,982. Right? Pwede na ba yan? Pwede! Okay. Pero ang ilalabas mo lang bilang barangay stackies, 88,888. Kalahati ba? Yes, almost. Okay, anong meron kay barangay stackies? Ito po, oras lang. Naglabas ka 88,888, in-encode ka ngayon. Ngayong oras mismo, papasok sa'yo 116,982 na package. Ano pang malupit? Si barangay stackies, okay, naglalock-in siya ng area. Siya lang naman ang exclusive supplier. Hello, pagdating sa sinabing exclusive, nag-iisa ka. Supplier sa barangay na nilock-in mo and lifetime, sa'yo na yung barangay na nilock-in mo nakapangalan. Wala nang ibang pwedeng kumuha niyan. Maliwanag po? Yes, maliwanag po. Unlike ibang business, nakapag halimbawa, nagtayo ka ng isang pansitan. Dito sa Cagayan, maraming pansitan. Naa-amaze ako kung bakit lahat naman dito hindi nananawa sa pansit. Mga restaurant, puntahan nyo dito. Gusto nyo pong manawa sa pansit, punta po kayo dito sa amin sa Cagayan. Ayan. Hindi ka talaga papayat. Ilang ang... ang sakit, parang nasakitan ako doon sa narinig ko. Ano daw? Hindi, talagang hindi ako papayat. Halimbawa, may pansitang ka, masarap yung luto mo. Okay? Dinadayo ka ng tao. Okay? Nakita ng kapitbahay mo sa susunod na araw, sa tingin mo ba pwede din siya magtayo ng pansitan? Mas masarap pa sa luto mo? Pwede. Pwede. Ito ang nangyayari sa market mo? Kompetensya. Bawasan. Kompetensya. Eh, paano kung naglagay-lagay din siya ng mga medyo mapang Korean-Korean, pang IG? Oh. Ilaw-ilaw ko, no? Christmas light. Ayan. Sabi sa Ilocano, si Siling Sisilap. Okay, pupunta ba yung customer sa kanya? May kakompetensya ka ba? Meron, siyempre. Okay, hanggang sa susunod, dahil pumatok kayong dalawang magkapit bahay, halos buong hilera nyo na, puro kayo nagpapansitan.
Diba? So, ano nangyari sa customer? Hati-hati, ganun din ang kita. Pero pag barangay stakis ka kay load man, kahit na magtumambling pa yung gustong kumuha nung nilakin mong area, dahil sa'yo na yan, nakapangalan na una ka, sa'yo yan, lifetime. Okay? Yes. So, ano ba ang negosyong maganda? Yung marami kang kaagaw sa kita o yung solong-solo mo ang kita? Kasi sa'yo yung isang area. Yung solo. Solo mo ang kita. Selfish ka ba noon? Eh, sabihin na nilang selfish ka. Eh, kay load man na isang beses, isa lang ang pwedeng maging stockist sa isang area. Tama. So, kung barangay stockist ka, sa'yo yan. Kaya kung nag-iisip ka pa, ay nako, pag naunahan ka, kung kailan ka nakapag-desisyon, may nauna na sa'yo, iyak ka. Bakit? Nawalan ka lang naman ng lifetime na negosyo. Tama. Nang malupit, dun sa area mo, mas maganda. Ikaw na yung may area, ikaw ang makikinabang sa area mo. Bakit? Kabisado mo ang market, kabisado mo paano mag-isip ang tao. At alam mo kung paano mo lalong ibuboost yung business mo. Okay? Eh pagka tatagal-tagal ka pa, naunahan ka ng iba, kahit magpunta kay company, kahit naaawayin mo si Sir Bong, kahit nasabihin mo magmakaawa ka doon, now, triplehin mo yung bayad, hindi na pwede. Kasi sorry. Diba, lifetime, sorry ka na lang. Maliwanag? Yes, maliwanag ko. Okay, so naintindihan po natin ang exclusivity ng pagiging stockist natin, barangay stockist nagsisimula. Opo. Okay, now, isang barangay stockist, kada may magjo-join kay load mana na dealer, alright? Pag si barangay stockist, mag-i-stock yan ng code. Kaya kada bili niya ng code, meron siyang 100 na discount. Now, paano kung meron 1,000 dealer nag-join kay load mana, alright? Yung mga dealer na yan, in-encode sa system, kukunin niyang codes kay barangay stockist. So, pag yung mga barangay stockist niyan, lagi kayo dapat nag-i-stock ng code. Pag wala kayong stock, ano ang kukunin ni system sa'yo? Kasi dun sa area mo, exclusive ikaw ang supplier ng dealer codes, ng load wallet, ng mana codes. Mana wallet natin. Okay? Dun sa area na nilock-in mo. Kung may 1,000 dealer nag-join kay load mana, ang address nila barangay na nilock-in mo times 100, kumita ka lang naman ng 100,000. Pwede na ba yan? Pwede, pwede. Ano lang ginawa mo pwede dyan? Nag-stick na ng code. Merong mga tinahon mga tao, kagaya natin, dito kay load money. Ang dami. Ang daming humahataw. Hello? Pag yung area mo, nalapagan ng raptor ni Coach Babson, Salvador, sa tingin mo, yung buong barangay mo pwedeng maubos? Ay, siyempre. Ay, siyempre. Hello, Coach Babson. Ayan. At saka si Ops Gima na sayaw. Ang daming team na huhusay. Ang dami nating mga coaches na mahuhusay. Humahataw ang team nila. Okay, pero kapag ka barangay stockist ka, hindi mo kailangan mag-worry bakit natutulungan ka ng mga business partners natin. Kasi kada pa-join nila doon sa address na nilock-in mo, sa'yo mapupunta yung 100 discount system na gumagawa nun sa'yo. Pwede na ba? Pwede na. Diba? So mag-worry ka ba may humahataw sa area mo? Hindi. Bakit? Pag stockist ka, makikinabang ka sa hataw ng iba. Oh, eh, pinasahuran mo ba sila? Hindi. Pero bakit ka may 100,000? Kasi nakalock-in ka na ng isang area. Barangay. Maliwanag po. Yes, coach. Maliwanag. Now, ngayon mga dealer natin, madami na sila. Nagpa-supply sila ng load wallet sa system, sa Cebuana, sa RD Pawn Shop, sa 7-Eleven, kung ano, direct or indirect. Basta ginamit nila yung system ni load mana, meron kang 0.25. Ang isang barangay stockist, kaya po niyan magpaikot ng 100,000 na load wallet sa isang araw. Sa loob ng 30 days, kumita yan lang naman niya ng 7,500. Mamaya ka na Shopee. 7,500, pwede na ba yan? Yeah. Paano pa yung mga hindi mo namomonitor? Ang tawag natin dyan, high-tech tagging. Kahit patay ang cellphone mo, busy ka, nalobat ka, pero may isa ka ng load wallet. Okay, nag-request yung dealer, hindi mo naman kilala, nag-7-11 yan, pero dahil ikaw ang sa area na niyang address,
May sa'yo kukunin ang isusupply kay dealer. Meron kang 0.25. Lifetime na business. Alright? So, tingin nyo ba? Kwentahin uli natin. Ang liit naman yan, coach. 7.5 lang. O, kwentahin natin ng konti, ha? Mabilis lang. Para hindi tayo nadidismay mga business, mga, ang tawag niyan, mga barangay stockist natin, baka medyo nadidismaya sila. Wait lang. Ayaw na cellphone ko mag-back. O, mamaya na lang. Okay, kay retailer, meron kang 1.75. Pwede kang kumita 52,500 in a month. Okay? Pwede na ba yon? Yes, coach. Pwede, pwede yan, na. Sa loob pa ng isang buwan niyan. O, kayo na po mag-multiply niyan sa loob ng isang taon kung magkano kinita mo. Naglabas ka isang beses 88,880. Kay customer, meron kang 4.75%, kung saan pwede kang kumita ng another 23,250 in a month. Okay. So, ano pa ang malupit? May nagpapasupply na dealer, may nagpapasupply na retailer, may nagpapaload sa yung customer. Bumalik na ba 88,000 mo? Yes. Sobra. One month pa lang, bumalik na ba? Yes. Yes. Yan. Kaya again, wag ka nang magdalawang isip magbarangay stockist. Ayan. Ang pinakakawalan mo lang naman, hello, yung monthly na kita mo at lifetime na income mo kay load man na. Right, next. Barangay stockist, ay meron pa, mas maganda, municipal stockist. So si municipal stockist, meron lang naman total package na ayan, 239,962. Bakit meron siya dyan load wallet, 15 dealer package, 7 accounts, kasama ang bills payment, 500 ng activation pins, plus meron pa siyang dalawang events na budget mula kay load mana. Right? So, ang ilalabas niya lang, 194,888. Once again, hindi pa siya gumagalaw, pero bumalik na yung kanyang pinuhunan. Ay, ano pa, sakada mag-join kay load mana, meron siyang 200 pesos na discount sa mga code niya. Kung may 1,000 dealer, nag-join kay Load Mana sa municipality na nilaki niyang address, meron siyang posibleng kitain 200,000. Okay? Maliwanag. Maliwanag, coach. Yes. Ayan. So, next. Ano pa? Meron siyang 0.25 sa Barangay Sakis. Okay? 10 barangay stockist lang. Supplyan niya. Sa loob ng isang buwan, pwede siyang kumita ng 75,000 sa loob ng isang buwan. Pwede na ba yun? Pwede na. Ayan. Right? 75,000. Now, si dealer nagpa-supply directa or indirectly, ginamit ang system. Ito, 100 dealer sa buong municipality, magpa-load sa kanya, mag-request ng load, 10,000 every day. That's 150,000 possible income sa isang buwan. Pwede na ba? Pwede. Ayan, so sino man po ang katabi ni Sir Chris sa mga oras na ito? Sa FB Live, pakitapet, sabi nyo, nagpe-present si Upline. Alright, next! Okay, meron tayong retailer. 0.2% ka kay retailer. So, ang mga retailers natin, hindi natin pwedeng pabayaan. Kung papansin niyo po, the more na mas mababa yung in-invest, mas malaki yung nagiging rebates natin. Ah, bakit? Kasi ang sistema ni Load Mana, tulungan. So, hindi nyo pwedeng pabayaan ang mga retailer. Huwag natin minamaliit yung mga retailer natin. Kasi yung mga retailer natin, yan ang buhay natin, yan ang frontliner natin halos sa business natin. Tama ba? Yes. Tama. Company love na love ang mga retailer. Pag si municipal stockist nag-supply kay retailer, hindi niya pinabayaan yung retailer sa municipality niya, alright? Okay, kasi yes. Minsan mauubusan si dealer, kailangan na ni retailer. Nag-request yan sa system, wala na rin si barangay stockist supply. Dumirekta na kay municipal stockist, may 2% si municipal stockist. Okay, so 100,000 every day, 60,000 lang naman, pwede niya kitain sa loob ng isang buwan. Okay, kay customer, 5%. Yan, grabe to. Ang municipal stockist, kung saan pwede siyang kumita 24,000 in a month, 100 transaction lang. Sa loob ng isang araw, right? Buong municipality ang sakop. Pwede na ba? Pwede.
Ayan, pwede, na. Pwede. Right, so si Municipal Stockist naman, kumukuha ng load kay Provincial Stockist. Now, si Provincial Stockist may total package na 300,000 smart money load wallet. Dealer package, 100. Meron siya 15 paid accounts. 4,000 pieces sa activation pins, 800,000 na yon. Walong load mana presentation budget. Meron siyang 1,000 pieces tarpaulin. 3 months sponsor training sa kanya. So, hindi lang siya basta pina-join. Tuturuan siya kung paano gawin ang business. Alright? And meron siyang projector. Ang total ng package, bills payment total package, 1.7 million. Okay, pero ang ilalabas niya lang, 1.5 million. Kumita ba agad? Yes. Yan. Okay, ang malupit, siya lang naman ang exclusive supplier sa buong probinsya. So given ang market, may mga retailers tayo sa probinsya, may mga dealers tayo, may mga barangay stockists, may municipal stockists tayo sa isang probinsya. Tama? Tama. Yan. Ngayon ang gagawin ni Provincial Stockist magsusupply. For every dealer mag-join ang buong probinsya, ang address, halimbawa probinsya ng Cagayan. Hello, shout out kay Ma'am Liway Perez, aming Provincial Stockist from Nasugbu, Batangas. 1,000 dealer lang mag-join, may 300 siyang discount kada code. Okay, meron siya kikitain 300,000. Pwede na ba? Naku, pwedeng-pwede. Pwedeng-pwede. Diba? Plus, magsusupply siya kay Municipal Stockist, may 1% siya dito po. In example ko, sa Cagayan Valley, 28 municipalities siya kasama ang cities. Meron lang naman siyang posibleng kitain 840,000 in a month. Yan ay 100,000 pa lang yan, ha? Pinag-uusapan natin na load wallet. Okay, sa 28 na municipalities. Okay, ano lang ginagawa ni Provincial Stockist? Nag-stock. Pwedeng direct ang nagsusupply, pwede din indirect sa tagging system natin, 1%. Ang pinakamalakas natin, Provincial Stockist, eh, walang iba kundi si Benguet, 1 million lang naman po. Ah, no, 3 million, sorry. 3 million a day lang naman. Grabe. Supply na load wallet niyan. Okay? At take note, hindi pa po yung lumalabas. Buong probinsya pa lang ng Benguet yon. Okay, so 840,000, ito Municipal Stockist, ay provincial. Mag-supply siya kay Barangay Stockist, may 1.25 siya, kikita siya ng 3 million. 100 Barangay Stockist lang, mag-request everyday. Kasi bakit? Naubusan si Municipal eh, nagpapareplenish pa rin kay provincial. Eh, kailangan na ng supply, dumirekta na yan sa system, nagbangko na yan. Kanino yan kukunin? Ayan, provincial. Ayan. So, si system mismo ang humahanap, guys, ng paraan para sa atin dun sa supply natin pagka-stockist tayo. Kaya nga ang mga stockist, hindi dapat nawawalan ng ano? Stocks. Kaya ka nga stockist. Right? So, meron po siyang 1.5% kay dealer kung saan kumita siya 450,000 lang naman in a month, possible income niya. 1,000 dealer lang. Kahit indirectly na yan, hindi niya kilala. Magpa-supply, mag-7-11, o kung saan pa alam nilang mas madali sila makakapagpa-replenish. Kay retailer, another 450,000 possible income in a month. Bakit 3% lang naman siya? Kay customer, meron po siyang 6% rebates. Pag si customer nagpa-load wallet kay Provincial Stockist, meron siyang kikitain 27,000. 100 transaction lang everyday sa buong probinsya, ha? Pwede namang kita 27,000? Siyempre, pwede. Pang shopping. Pag maingay yung mga asawa niyo, sabi ni Apps Ronald Villoso, bigyan niyo daw ng pera. 20,000. Ang ganito lang ang tip. Mga tatay natin dyan, maingay ang mga asawa. Bigyan niyo po ng pang shopping 20,000. Sabihin niyo, huwag umuwi hanggat hindi nauubos. Pwede na ba yun? Pwede. Ayan, so may tip na kayo. So para dun sa mga wala pang pambigay na 20,000, upgrade. Alright? Sipag-sipag pa ng konti. Ma'am, pasasaan din meron na kayong pangkatahimikan sa loob ng isang araw dahil pinag-shopping nyo si Mrs. na isang buong araw. Pwede na yan. Ayan, ang dami nyo ng tip na kuha sa akin. Now, si Provincial Stockist, may kukuhanan po yan, Regional Stockist.
kung saan magkakaroon po ng 200,000 initial pa lang, ano, pag-join pa lang, meron ng load mana wallet 200,000. Meron pong load wallet na 300,000. Ay mana wallet 200,000. 200 silver package, 799,600 yan. 100 gold package, 999,800. Diba, ang dami? 30 load mana account sa kanya, power. 95,952. Okay, and merong marketing support, 50,000. Merong 5,000 pieces tap, retailer tabs. Binebenta po yan, ha? 150,000. Load mana signage, 20,000. 15,000 pieces ng activation pins, that's 2 million. Alright? Ang total ng package, 5,165,352. Ang tanong, malait, malaki? Hello? Hindi pa kayo? Nalaglag ba ako? Wala na yata ako. Laki. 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 Malaki. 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 Kasa ba sa maliri yung 5 million? Ano ba yung maliri? Sobrang laki. Sobrang laki. Pero ang ilalabas mo lang, 5 million. Pag regional stock is ang target mo. Okay, gusto niyo bang paliitan natin ng 5 million na ipinuhunan? Yes. Yes, paano yan liliit? Tignan mo kung ano yung lifetime na pwedeng ibigay sa'yo ni load mana ng target ng isang region. Ganto lang naman, for every silver package, okay, nagbayad si dealer ng 3998, ikaw meron kang bonus, meron kang discount 50, 10,000 silver package lang naman. Sa buong region na pinag-uusapan natin sa'yo, kukunin si system. Matik na gumagawa, mag-i-stack ka lang, okay? Ilan yung silver package niya kanina nakasama doon? Okay? Yun, kukunin na sa'yo. Buong region, susupplyan mo. May 500,000 kang possible income. Golds pa lang. Okay, sa gold package, that's 350,000 ang malupit sa dami ng mga humahataw sa region. Okay? Kumita ka lang naman ng 850,000. Golds pa lang. Pwede na ba? Pwede po. Okay, ang usapan lang. Pwede, pwede po. Pwede. Okay, one time lang ba yung 850,000? I don't think so. Diba? Hanggat hindi nasa-saturate ang buong area. Right? Now, yung 850, halos barya pa lang nakitaan. Dama? Bakit? Kasi si regional stockist magsusupply sa provincial stockist sa 1,000,000 na lang. Na panapasupply everyday ng isang provincial stockist. Ito po, binasi ko pa sa region 2. Okay? Posibleng kumita, 5 provincial supplier ng isang regional stockist, kikita siya 375,000 in a month. Pwede na ba? Pwede na. Ano lang ginagawa ni regional stockist? Susupply lang. Supply. Pagtyaga na, pwede. Diba? Nag-stock. System na ang gumagawa para sa kanya. Ito, isa-isang buwan pa lang. Paano yung magpapasupply ng municipal stockist? May 1.25 siya kung saan, hello, 34 million in a month kinita niya. Grabe. Mamula na naman kayo. At tuwing Sabado na lang, magkakalulaan tayo pag regional stockist, ano? Mula. Okay. Sisiw na ba yung 5 million na pinuhunan niya? Yan. So, sana all talaga tayo sa mga regional stockist. Sana all. Okay, next. 2.25% kay barangay stockist. 155 million lang naman. Eh, kung sabi natin na OA naman yung coach, sige, kumita siya ng 10 million. Sa mga barangay stockist, nalugi ba siya? Hindi. Okay. Okay? Dealer kay dealer, may magpapaloan, magpapa 7-11, okay? May 3% siya. That's 90 million pagtsagaan niya sa isang buwan. Lifetime na puhunan, lifetime na investment. Okay? Kay retailer, meron lang naman po siyang 3.25% kung saan pwede siya kumita ulit ng 9.7 million. Grabe. Ayan. Kaya ganito. Power. Million. Huwag kang magdalawang isip. Bakit lifetime ang ibibigay sa iyong negosyo ni
Load mana, ano lang ginawa mo in stock, given na ang market mo, ang dami na nating provincial stockies, ang dami nating municipal, ang dami nating barangay stockies, dealer at retailer. Hindi ko na sinama yung customer, 6.25 si regional stockies, kung papansinin niya pa yung nagpapaload sa kanya, kung hindi pa ba naman istorbo yung magpapaload ng 10 piso o 100 pesos. Diba? 6.25%. Okay, kumita ba ang regional stockies? Tugong lugaw. Tugong lugaw talaga. Diba? So yan po, yung negosyo natin. Ang tanong, yung negosyo ba natin sa e-loading business, barya-barya kinita? Million. Ayan. So parang nag-iisip pa dyan, parang nalugi yata ako sa in-invest ko sa load million. So, baka hindi mo pa to inaaral, kaya nagdadalawang isip ka. Ayan. Ito po, traditional business pa lang. Kaya ang pinakita ko sa inyo, mahirap pa na trabaho to. Gusto nyo pa ba nang kumita ng million sa madaling trabaho? Yes! Yes! Oh, yes! Sino meron ng 5 million dyan? Wala! Wala pa! Sino gustong kumita ng 5 million sa loob lang ng isang taon? Ako! Okay, gusto nyo naman, share ko sa inyo. Yes, coach. Yes. Ano ang gagawin lang natin? Actually, hindi naman tayo nasa selling business. Ang totoong business talaga natin, ito, trabahuin mo to. Ano lang? Teaching business. Ayan. O, napatingin sa akin si Teacher Oleg. Sabi, expertise ko yan, ha? Teacher ako, eh. Hello, congratulations sa mga teachers. Expertise nyo to. Huwag nyong pakawalan ang business kay Loadmana. Paano yan? Gusto nyo pong malaman? Yes, na yes. Yes po. So, ano ang gagawin natin? Itong papakita kong klase ng kitaan kay Loadmana, ito sumasabay ito, matik. Actually, pag inuna mo tong teaching business, yung e-loading business mo, swak na swak, magkukulang pa talaga yung supply mo. Pag inuna mo tong teaching business natin kay Loadmana, bakit hindi? Kada turo mo, may nagnapa-join, ikaw mismo nagturo, meron kang 500 pesos bonus. Okay? Sales match bonus mo, meron ka 700. Pass-up bonus mo, meron kang 200. So, paano yan? Alright? Kay Loadmana, ikwento mo ang business. Okay? Sabihin mo, oy, meron akong negosyo, ikikwento ko sa'yo, ipapakita ko sa'yo, ipakita mo lang ang business, walang pilitan. Okay? Maliwanag ba mga partners? Yes, coach. Okay, ipinakita natin yung business kanina. Yes, maganda ba? Magandang oh, maganda. Magandang maganda. Ikaw ba kumita? Ang ganda mo, Pastora. Thank you. Kasi hindi ko po nagsabi ng paki-caption niyo po yung Gcash number niyo. Padadalan ko po kayo mamaya. Marilu. Si Marilu. Alright, ayan. So ikaw yan. Ang business natin, itinukwento lang natin sa iba. Itinuro natin nag-join. Okay? Yung nag-join, kumita ka doon ng bonus 500. Ayan. Ano lang ginawa mo? Nag-share. Nag-share. Okay, nagustuhan niya ang business, nag-join siya, nag-dealer siya, nagbayad siya, 3998. Kapag ang ibinayad niyan ay gold package, 9,998, hindi yan 500, 1,000 yan. Okay. O, binibigyan ko kayo ng tip, ha? Ayan. Now, paano kung, yan, sa ganda ng business, okay, na-enjoy mo, kumita ka ng 500 or 1,000 sa isang napajoin mo, silver or gold package. Okay, ito gold, silver package, na may napajoin ka isa, tama, kumita ka 500 doon, meron ka ulit shineran. Ayan, na-enjoy mo, nag-share ka ulit ng business, nag-join uli yun, may kinita ka ulit 500. Tama? Tama. Okay, ngayon, pag gold package yan, 1,000. Now, na-detect ni system left and right. Dun sa dalawang silver package, binigyan ka pa niya ng bonus, nagpare siya ng 700. Okay? Power. Ayan. So, kapag ka-gold, dalawang gold package yan, kumita ka lang naman ng 1,400 na another bonus. Right? So, maliwanag, ang pairing bonus ng
silver, 700. Ang pairing bonus ni gold, 1-4. Wow. Okay. Pag silver of gold daw, sabi ni Teacher Oleng, nagtanong agad. Paano pag silver and gold, coach? Nagtapat. Alright. 700 pa rin yun. Not unless mag-upgrade ng gold yung kabila, papalo ulit another 700 mo. Para makakuha mo yung 1-4. Maliwanag? Yes, coach. Yeah. Kaya alam nyo ba kung bakit ang bilis yumaman ni Coach Jam Lagumday? Hello, Coach Jam. Ayan, ikikismis kitang konti. Hello, gold package lang po pinapa-join yan, bibihira silver. Ang kinukwento lang yan lagi sa gold package. Okay, dito pa lang sa silver package, kumita ka na dyan ng 1-7. Dalawa. Kapag yan, gold package, 21,000, 2,000 plus another 1-4, magkano yon? 3-4. Ang bonus mo. Okay, next. Eh ito, alright. So, bawat pass-up bonus, sila sa ganda ng business na tinuruan mo silang magturo din sa iba. Chinismis nila yung business natin sa iba. Doon sa napajoin, pangatlo mula sa'yo, may marireceive kang 200 peso. Okay, pasensya na po kayo. Hindi ko alam kung magkano sa gold. So, hindi ko pa na-confirm. Ayan. Yan, kasi supposedly na natin pa lang yung gold. Ayan, so sa 200, ang malupit, hanggat may nagjo-join sa'yo later on, up to infinity, walang limit. Later on, mayroon ka marireceive 200, di mo nakilala. Sa dami na nung napajoin, nung mga nagjoin sa'yo, nagturo din na nagturo sa business natin. So sa tatlo pa lang yan, kumita ka na ng 1-9. Silver package to ha, 1-9. Pwede na bang bonus yung 1-9? Pwede, pwede. Ayan. So, ano lang ang effort mo dyan? Mahirap ba magkwento? Hindi. Oh, yung iba nga nagtutuwa ng ilang oras, wala namang katuturan yung pinagkikwentuhan natin eh. Tama. Diba? Marites. Marino. Ano pa? Maricon. Ano pa? Lahat na ng Marie. Diba? Walang Marino. Pineto mo ang business, napakadali lang, 10% lang ang effort mo. Okay, ano pa? Ito pa klase ng kitaan. Right? 10% effort using the power of 2. Ayan. Siyempre, mga partners, para maikwento mo sa iba, kailangan alam mo ang business natin. Kailangan alam mo ang ikwento. Right? Hindi yung kung ano-ano lang ikikwento nyo. Para pag kinakwento yung business, marunin mo ng mabuti para hindi kung ano-anong ipapangako mo. Maliwanag ba? Tama. Ayan. Oh, minsan kasi, magandang negosyo natin, hindi ito binabargain. In fact, 10% lang ang effort mo, tignan mo kung anong pwede mong kitain. Halimbawa, nag-join ka kay Loadmana, 10% effort, dalawa lang. Dalawang tao lang ang tutukan mo. Okay, silver package, nag-join yan, meron kang bonus na 700. Okay, dalawa lang hanapin mo. Nag-join ka kay Loadmana, first month mo, dalawa lang hanapin mo for the whole month, 700 bonus mo. Yan, dalawa na yan, tuturuan mo yan, maghanap ng tag dalawa. Okay? Meron ka bang kakilalang dalawa? Hindi lang dalawa. Oh, pag-usapan natin, dalawa lang muna, magtipid muna tayo ngayon, magkahiyaan muna. Trabahong tamad, dalawa lang. Oh. Yan dalawa, naghanap ng tag dalawa nila, second month, dalawa lang din hinanap nila. Okay? Meron na yung 1-4 na bonus sa'yo. Okay? Siyempre, yung apat, naghanap ulit ng tagdalawa. Meron ka na ang bonus na 2,800. Tagdalawa ulit, the fourth month mo, 5,600 binonus mo. Fifth month mo, meron ka ng 11,200 na bonus. Sixth month mo, meron ka ng kikitang 22,400. Seventh month mo, 44,800 bonus. 8th month mo, 89,600 binonus mo. Okay? 9th month mo, 179,200. 10th month mo, meron ka ng 358,400 bonus. Andiyan pa kayo? Yes. 11th month mo, nag-bonus ka, 630,000 lang naman. Ganun din sa 12th month. Sa loob ng isang taon, kumita ka 1.9 million. Woo! Power! Ilang percent ang effort mo? 10%.
10%. Wow, no, wow. Ano na lang ang napajoin mo? Kumita ka ng 1.9. Paano yan naging posible? Tinuruan mo yung dalawa. 10%. 10%. Mahirap bang ibigay ang 10%? Hindi. Hindi. Alam niyo ba yung 10% na in-effort natin yan lang? Kwento. Salita ng salita. Turo ng turo. Ang malupit nito mga partners, one account yan. Grabe. One account, dalawa, 10%. Paano kung meron kang one account, na later on nagkaroon ka ng business partners, isang dang business partners mo, diyan pa lang bumonus ka na ng immediate to ha, pairing bonus, 35,000. Ang potential income ng one account mo later on, dire-diretso mong ginagawa si load mana, 21,000 a day or 630 a month. Pwede mo lang i-encode hanggang 21,000 nakita. Maliwanag? The rest, tapon na yun. Or flash out ka. Okay? Pero ang potential ng isang income sa isang taon, sa padalad 10% effort, magkano? 1.9 million. 10% ha? Effort. Paano pag itong isang daang business partner mo naghanap later on, nag 10% din na effort nila, tagdalawa din, ganun pa rin, 21,000 a day ka. Kasi, isang account lang kinuha mo. Okay, may limit? Yes, may limit. May limit ka na, 21,000 a day. Malungkot ka niyan. Bakit? Kasi one account. Pag, paano pag tatlong accounts kinuha mo? Pag barangay stockies ka, matik tatlong accounts ka. Pero halimbawa, wala pa naman ako pang barangay stockies ko. Pero gusto ko tatlong accounts labas ka. 11,000. Okay? Pero ang babalik sa'yo, 32,450. Nagkaroon ka ulit ng 100 business partner. Sa 100 business partner mo, 70,000 ang binonus mo dyan. Ikaw nagpa-join yan ha sa 100. Okay? Alright, or effort ng buong team mo, 100 business partners mo, 70,000. Tatlong accounts mo kumita. Ang possible income mo dyan, in a day, 63,000. Or 1.8 million in a month. Grabe. Okay? Eto, may limit ka ba? Medyo. Okay, medyo. Medyo masakas ka ng konti niyan. Okay? Now, with 10% effort, padala-dalawa yung 100 mo na business partners naghanap ng tagdala-dalawa, ang limit mo a day, that 63,000. Okay, sa loob ng isang taon, edi i-multiply mo yung 1.9 times 3. Okay? Grabe na. Luwanan po. Okay, sa loob ng isang taon. Right? Eh, paano kung 7 accounts ka? Pagka municipal stockies ka, matik, may 7 accounts ka. Pwede mo rin naman bunuin. Meron kang 79,050 na ibabalik sa'yo. Nagkaroon ka ulit ng 100 business partners. Okay? Meron kang binonus 103,600 sa 100 business partners mo. Okay? At later on, magkikwento din sila sa iba. Meron kang 147,000 a day. Ayan, masaya ka na yan. Or 4.4 million in a month. In a month, guys. Right? Now, with 10% effort, tagdalawa, hanapin yung 100, tagdalawa, sa 7 accounts mo, edi 1.9 times 7. Right? So, malungkot ka ba niyan pagdating ng Christmas? Masaya. Hindi. Masaya, ayan. Alam niyo kung anong nakaka-excite? Yung isang araw, yung team mo, ikaw na-apply, ini-invite ka, apps, doon tayo mag-Christmas sa ano, sa Guam, kasi malamig masyad, gusto na mainit. Punta tayo Hawaii, pwede na ba yon? Wow! Pwede na. Diba? Masarap ba mangarap? Masarap. Ang mas malupit kay Loadman na yung pangarap mo, hindi mananatiling pangarap. Yan. So, doon sa effort na 10% pa lang, kitang-kita ka na. Right? So, anong pinakamasarap? Yung business natin, ano ba? Kumikita tayo ng malaki kasi yung produkto na binibili natin, binibili ng tao araw-araw, which is load. Ang malupit,
kumikita ka sa traditional business mo, sa loading business mo, ay kinukwento mo ang business dahil na-enjoy mo yung kitaan doon. Sa pagkikwento mo, binibigyan ka pa ni company ng bonus, anong nangyayari? Hindi ka lang kumikita ng malaki, yumayamang ka, partner. Yes. Ready ka na bang yumaman? Yes. Ay, wala yes. Na yumaman. Wala yes. Na sumagot. Nag-isip sila, ready na ba ako? Tama naman, mag-isip ka kung ready ka na, bakit? Pag ready ka ng yumaman, ano lang ang gagawin mo? Ang simple lang, maghahanap ka ng coach mo or mentor mo. Bakit? Yung mentor ay yung isang tao na nakarating na doon sa gusto mong puntahan. Yan ang mentor. Plus, itong mentor, nakarating na siya doon, gusto niya or siya nakarating. Kaya mapalag ka, kapag kaming upline, may mentor ka, may mga coach na nagtuturo sa'yo paano gawin ang business. Kasi lahat ng nagiging successful sa business natin, lalong-lalo na sa network marketing business natin, kailangan ng coach, kailangan ng mentor para maging successful. Okay? Maliwanag ba mga partners? Yes, coach. Yes po. So kung gusto mong yumaman ng mabilis, ito lang yan, ang simpleng paraan, magpaturo ka. Katuro-turo ka. Pag sinabing, ikaw ay mini-mentor, willing kang mag-submit, willing kang magpaturo, teachable ka, humble ka. Hindi yung mas marunong ka pa sa mentor mo. E di sana, ikaw na naging mentor kung mas marunong ka pala. Tama. Right? So, anong gagawin tama. Mo? Tama. Ang dami nating mga mentors, mga coaches, na kahit na busy-busy, pwede naman sanang sila na lang ang yumaman kasi sila ang teachable, sila ang laging attend natin ng training. Sila yung laging inaaral ang business, mga milyonaryo na yan, milyonarya na, pero sige pa rin aral ng aral. Training ng training. Okay, hindi napapagod mag-train. Hindi na uubusan ng kaalaman bakit hindi na nanawang mag-aral. Okay, sa company natin, libre na po. Online na, wala na tayong idadahilan. Paano gagawin natin? Pa-follow na lang natin, atin tayo ng mga training. Okay, una, i-follow muna natin yung ating mga official social media accounts para alam natin kung kailan may training at saka mga updates natin sa company. Meron tayo sa Instagram, meron tayo sa Facebook, Twitter, YouTube. Ayan. So, ang dami na nating resources. Ano? Ano lang gagawin? Sasabayan na lang natin. And of course, yan ang ating mga mentors, mga coaches natin. Nandyan si Coach Gilbert Bengua, ang pride ng Mindoro. Siyempre, si Coach Joven Alerta. Hello, yan naman po ang pride ng, tama ba ako, Surigao ba si Coach Joven? Ako mamaya mali-mali sinasabi ko. Anyways, andyan din po si Coach Liza Margallo. Yan. Andyan din ang ating Coach Aling Raquetera. Coach August Sikban. Ayan, wala yatang, kapag hindi nyo po kilala si August, Coach August Sikban, ako ibig sabihin hindi kayo umatin ng training. Imposible. Alright? Next, siyempre, andyan po si Coach Abby Bautista and ang Alden Richards namin, nag-iisang mahal na mahal, Coach Ian Sedukis. Yan, Coach, Gcash mo sa akin yan mamaya. Ayan, and then lastly, po iwanan, ang sabi ng 2 Corinthians 9:11, you will be enriched in every way so that you can be generous on every occasion. And through us, your generosity will result in thanksgiving to God. Ayan, tayo po pinagpapala ng Lord through load mana. Okay? At yung business natin, ikaw kung hanggang ngayon nananalangin ka pa, sana pagpalain ka ng Diyos. No, pray ka ng pray every night. Pero nandyan na, priniset na sa iyo ang business, ipinakita na. Para walang sisihan, lahat na lang ng pagkakataon, ibinigay na sa iyo. Anong purpose ng Lord? Para pagpalain ka, para maging pagpapala ka sa iba. Diba? Kung ang katwiran mo lagi, ano ang ibibigay ko kung kulang? Eto na si load mana, pandagdag. Hindi lang pandagdag. Kung tutuloy-tuloyin mo to, ay grabe, bibigyan ka nito ng kayamanan. Kaya wag mong palagpasin yung pagkakataon na ibinibigay sa'yo, mag-decide ka na, mag-join ka, or mag-upgrade ka kay load mana. And with that, thank you mga partners. Ayan.